Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pag-angkat ng 21,000 tonelada ng sibuyas. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 19 na barangay sa Central Luzon, lubog pa rin sa baha dahil sa ilang araw na pag-ulan. Diocese ng Balanga nagpahayag ng pagtutol sa planong pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant. Panunuhol ng violator at pangungutong ng mga enforcer, maigting nababantayan ng LTO. At Lego creation ng Holy Rosary Parish, 6 na taon ang ginagawa ng Angelenyong Lego artist. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-aangkat ng 21,060 metric tons ng sibuyas, mas mababa ng 940 metric tons kaysa sa rekomendasyon ng Department of Agriculture o DA na 22,000 metric tons. Bunso dito ay natasan ang DA na maglabas ng sanitary at phytosanitary import clearance sa mga kwalipikadong importer mula Enero 9 hanggang January 13. Habang sa January 27 naman ang nakatagdang deadline para magpasok ng imported na sibuyas sa bansa. Bukod pa rito, aprobado rin ng Pangulo ang alokasyon ng mga imported na sibuyas kung saan malaking bulto ng supply ang ilalaan sa Luzon na mayroong 50% o katumbas ng 10,530 metric tons. May 25% o 5,265 metric tons naman ay ilalaan sa Visayas at Mindanao. Sa bilang na ito, nasa 17,100 metric tons ang red onions, habang 3,960 metric tons naman ang yellow onions. Ang bahagyang pagbaba sa volume ng aangkating sibuyas kumpara sa orihinal na rekomendasyon ng DA ay bunsod umano ng pangamba ng mga magsasaka na babahain ang mga imported na sibuyas sa merkado at tiyak na makaapekto umano sa kasagsagan ng kanilang pag-aani na magsisimula sa buwan ng Marso. Samantala, batay sa pinakahuling monitoring ng DA, nasa 480 pesos hanggang 600 pesos umano ang presyo ng kada kilo ng pulang sibuyas, habang nasa 450 to 600 pesos kada kilo naman ang presyo ng puting sibuyas. Layon umano ng importation ng sibuyas na mapababa ang presyo nito sa merkado. Oras na dumating na ang mga imported na sibuyas, maglalabas umano ang DA ng panibagong suggested retail price o SRP. Posible raw ibaba ang SRP nito sa 100 pesos hanggang 150 pesos kada kilo. Sa kaugnay na balita, inirekomenda ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senator Cynthia Villar na gawin na umanong direkta sa publiko o merkado ang produkto ng mga magsasaka sa halip na dumaan pa ito sa traders. Ito ay sa gitna ng planong pag-aangkat ng 21,060 metric tons ng sibuyas. Bagamat hindi umano tutol ang senador sa nakatakdang importasyon, hindi raw dito malulutas ang issue sa supply at presyo ng sibuyas dahil temporary solution lamang daw ito. Isa raw sa mga nakikitang solusyon ay ang direct selling of farm produce para mabawasan umano ang pakikisangkot ng negosyante at maibaba ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Makatutulong din umano ito upang magkaroon ng kontrol sa value chain ang mga magsasaka at mabigyan sila ng pagkakataong maibenta ang kanilang produkto ng direkta sa mamimili nang sa gayon ay hindi sila malugi. Bukod pa rito, ibinungkahi rin ng senador ang pagbuo ng kooperatiba sa hanay ng mga maliliit na magsasaka para sa produksyon ng sapat na supply ng sibuyas na kanilang direktang ibabagsak sa merkado.
19 na barangay sa Central Luzon ang lubog pa rin sa baha dahil sa ilang araw na pag-ulan. Nagkaroon din ng pagtaas ng water level sa mga dam kung kaya't nagpakawala rin ang mga ito ng tubig. Ang iba pang detalye sa report na ito. Matapos ng 2 araw na pag-ulan na epekto ng shoreline at hanging amihan nitong nakaraang linggo, lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa gitnang Luzon. Sa report na inilabas ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Cadaba, Pampanga as of January 9, baha pa rin sa barangay San Agustin na aabot sa hanggang 5 talampakan. Makikita rin ang mga pananim ng palay na nalubog sa tubig. Sa datos ng Office of Civil Defense o OCD Region 3 as of January 9, 2023, mayroong 18 barangay din sa Bulacan ang lubog pa rin sa baha. Bukod kasi sa mga pag-ulan, nagpakawala rin ng tubig ang Angat, Ipo at Bustos Dam matapos umabot sa spilling level ang mga ito. So, base po dito sa report, meron po tayong currently, no, ito ay as of kahapon na report natin ng 8 p.m. May 19 na barangays po dito sa Central Luzon na binabaha pa rin. Particularly po sa bayan ng Kalumpit, sa Bulacan, at isa sa Candaba, Pampanga. Yung ibang lugar po natin sa Bulacan ay binaha, maliban po dun sa pag-ulan ay dahil po nagpakawala ng tubig yung ating mga dam. Umabot naman sa mahigit 115,000 na pamilya ang naapektuhan dahil sa mga pag-ulan. Nasa 286 families o 1,164 na katao rin ang nananatili pa rin sa mga evacuation center. Sa mga evacuation centers po natin, no, yung mga LGUs naman natin ay nagpo-provide no, kanilang mga pangangailangan, especially yung food nila pang araw-araw and also yung mga supplies or gamit po nila doon. So once po na makuha na po yung kanilang mga lugar, pwede na po silang umuwi sa kanilang mga lugar. May naging epekto rin ang amihan sa mga pananim sa gitnang Luzon. Ayon sa OCD Region 3, patuloy pa raw ang kanilang pagkalap ng mga datos sa halaga ng pinsala sa agrikultura. Nakaka-receive na po tayo ng mga reports ng mga LGUs pagdating sa agricultural damages. Pero ang hinihintay po natin ay yung report na validated ng Department of Agriculture. So ongoing po yung coordination natin sa DA para makuha yung clear picture or ilan ba or gaano ba kalaki talaga yung damages na na-incur po dun sa mga sunod-sunod na pag-ulan na naranasan po natin dito sa Central Luzon. Paalala ng OCD Region 3 sa publiko, patuloy na makinig sa warning agencies para sa weather forecast. Mainam din daw na bawat kabahayan ay mayroong emergency plan kung sakaling makaranas ng pagbaha o anumang uri ng kalamidad. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Lumampas na sa normal na level ng tubig ang Angat at Ipo Dam sa lalawigan po ng Bulacan. Bigla man tumaas ang tubig dahil sa ilang araw na walang tigil ang pag-ulan. Kasagsagan ng buhos ng ulan, kinailangan pa raw magbukas ng 2 dam kung kaya may ilang barangay sa Bulacan na bumaha. Pakinggan natin ang detalye sa ulat ni JM De Jesus. Walang tigil ang pagbuhos ng ulan ito nakaraang linggo. Ayon sa Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC, ang senaryong ito nagpataas sa water level ng mga dam na dati ay kulang na kulang sa tubig. Kagaya na lamang na Angat Dam na nasa 214.24 meters na as of 6 a.m. ngayong January 10, mataas ito ng humigit kumulang 2 meters sa itinakdang normal water level. Habang ang Ipo Dam naman ay nasa 100.20 meters na. At kulang 1 metro na lamang ay aabutan na nito ang normal water level nito. Well, as of 6 a.m. kanina, ang Angat Dam ay nasa 214.24 meters siya. Ang ibig sabihin nun, no, kung i-relay natin sa ano yung sitwasyon niya ngayon, mahigit 8 metro or 8.36 meters above siya sa rule curve. Yung rule curve po, ito po yung supposed elevation na dapat inaabot niya sa araw na to or sa panahon na ito. So sobra pa ho siya, no? Nasa 8.36 meters pa siya. Sa kasagsagan ng buhos ng ulan, kinailangan pa rin magbukas ng 3 gate ang Angat Dam para magpakawala ng 8.5 meters ng tubig, habang 3 gate binuksan sa Ipo Dam para maglabas ng 2 meters ng tubig. Samantala sa pagpapakawala ng Angat Dam ay apektado ang mga bayan ng Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Taridel, Kalumpit, Paombong at Hagonoy, kung kaya't may mga lugar na baha pa rin sa kasalukuyan.
Maliban sa nasabing dalawang dam, nasa normal level ang iba pa habang ang Pantabangan Dam ay nasa below normal water level. Ibig sabihin ay kulang pa rin ito. Yung Pantabangan naman po, na makikita natin to sa parte ng Nueva Ecija, ay kaninang alas 6 ay nasa 200.97 meters yung elevation niya. Subalit yung kanyang, kumbaga yung deviation niya sa rule curve ay kulang pa siya ng mahigit 15 meters or negative 15.28 meters pa yung kulang niya para maabutan niya yung dapat na taas niya ngayong araw na to. Dagdag pa ni Hernando na ang dami ng ulan ay nakatulong upang maingat ang level ng tubig at masasabi nila na supisyente ito bago pumasok ang tag-init. So masasabi ko sa Angat, bagamat mataas siya, supisyente yan, no? Sobra pa yan. Ang Pantabangan, medyo may kakulangan, pero hindi naman nasa masasabi nating critical level na mababa. Patuloy naman ang paalala ng PRFFWC na maging maingat pa rin at maging alerto ang mga residente na nakatira malapit sa mga dam. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Libreng sakay, nakatakdang ipagpatuloy ng LTFRB. Diocese ng Balanga nagpahayag ng pagtutol sa planong pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant. At unang box tunnel ng North-South Commuter Railway System na itayo na sa Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, target po ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na muling mailunsad ang libreng sakay program ng nasyonal na pamahalaan ngayong darating na Pebrero. Kaugnay po nito, makakapanayam natin live sa ating pong programa si Attorney Jen Rodriguez, ang Hearing Officer ng LTFRB Region 3. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV 36 News. Yes, magandang gabi po. Magandang gabi, Jen, at magandang gabi sa lahat po ng mga nanonood. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa panayam na ito. Attorney, ito pong planong pagpapatuloy ng libreng sakay na ito ay, of course, magandang balita po yan sa ating commuters. Tuloy na po ba ito sa Pebrero? Actually, binabalangkas pa yung implementasyon ng libreng sakay. Ngayon, medyo limitado yung budget. Bali, ang implementasyon muna nito initially is sa mga highly urbanized cities. Dito sa Region 3, ang pasok lang sa category is the Angeles City at Olongapo City po. Okay. Correct me if I'm wrong, nasa halos 1.4 billion pesos po ang budget nito para sa buong bansa po ito, tama ba? Opo, tama po. So kung dalawa lang hong syudad for Central Luzon, magkano ho ang budget na ilalaan para po sa rehiyon natin na posibleng mapunta sa Central Luzon, Attorney? As of now, wala pa tayong exact budget, no? Meron tayong ginagawang assessment, ongoing assessment tayo with Angeles LGU at saka Olongapo LGU para pag-usapan kung gaano katagal yung libreng sakay dito sa dalawang syudad na ito. So when it comes to budget, wala pa tayong exact budget talaga na naka-allocate sa Region 3. At yung pong nabanggit ninyo na dalawa lamang, posible rin po ba na mas madagdagan pa ito dahil ito nga binabalangkas pa po yung plano para po dito sa libreng sakay? Yes, posible naman kung magkakaroon tayo ng budget for 2023. Dito sa libreng sakay, baka magdagdag tayo ng routes, hindi lang dito sa dalawang syudad na to, kundi doon sa mga major na mga ruta or medyo mataas na maximum passenger capacity. So depende yan sa assessment talaga
gagawin natin bago tayo mag-start ng libreng sakay, initial implementation dito sa dalawang ship dito. Pero yung nakaraang taon po, no, na nagkaroon na rin naman tayo ng libreng sakay dahil nagsimula po ito, no, nung panahon ng pandemya. Sa rehiyon po natin, ma'am, gaano po ba karami yung yung mga pampasaherong sasakyan, no, na naisali po sa rehiyon? Sa buong region na 3, no, almost more than 1,000 na sasakyan. So lahat naman na-cover natin except Aurora. Lahat ng probinsya ng libreng sakay. So halos lahat naman ng ruta na covered natin. So hopefully after ng assessment namin or initial implementation, magdagdag pa tayo ng ruta katulad ng ginawa natin ng mga nakaraang libreng sakay. Pero paano po yung magiging proseso ng pagpili ulit, attorney, no, sa mga sasali po sa programa, no? Meron po ba kayong pamantayan or priority kung sino po ang uunahin? Dahil alam naman ho natin, hindi naman katulad yung mga sitwasyon noon, no, na talagang ipinagbawal yung mga pampasaherong jeep, kaya may mga ganitong programa po na inilabas ng gobyerno. But this time, nandiyan naman ho, no, may mga available na tayong pwedeng sakyan ng mga commuters, ano. Meron po kayong pamantayan kung sino naman this time ang bibigyang prioridad, ano, na makapasok po o makasali sa programa? Okay. Yung pamantayan naman is dapat consolidated entity siya. Ibig sabihin kooperatibo or korporasyon siya. Second, nagpa-apply siya sa route doon sa within Angeles at saka sa Olongapo. Third is siguro manggagaling yung assessment base na rin doon sa magiging pag-uusap namin with the local government ng Angeles at saka Olongapo. So definitely yung ang priority dito are cooperatives or corporation na nag-consolidate na ng kanilang mga prangkisa. Attorney, ano po ba yung ginagamit? Yung mga modern na PUV lang po ba or pwede rin po yung mga traditional jeep? Base dito sa nakadraft na memorandum circular para sa libreng sakay, pwede ang traditional jeep. Pero mas priority talaga ang modernized jeep kasi mas malaki ang kanyang passenger capacity. So kasi ang objective ng libreng sakay is yung mas maraming maisasakay na commuter para ma-maximize yung budget na inilaan sa Region 3. At alam naman ho natin na malaki talaga ang tulong nito sa mga commuter, lalo na tumaas din, no, yung pamasahe. At ito pong ganitong problema, ang programa, nakikita po natin talaga na bentahe sa commuting public. Pero sa bahagi naman po ng mga driver, attorney, paano po ba sila kumikita, no, under this program? Base sa service contracting program, no, bibigyan sila ng sweldo ng mga operators. Meron silang arawang sweldo, hindi sila magba-boundary. And then dapat bayaran din ng operator ang kanilang SS, Pag-ibig at PhilHealth na isusumite nilang report sa amin pagkatapos ng libreng sakay to ensure na talagang binayaran ang mandated benefits ng kanilang mga drivers. Alright. Paano naman po yung magiging implementasyon, ano, nitong libreng sakay? Meron po bang specific na oras, no? Kung saan po magsasakay or may quota po ba sila na bilang na dapat pong isakay, attorney? Yes, under assessment pa rin tayo, Ma'am Jen, no? So, pag-uusapan diyan kung saan ba yung pick-up points, kung saan yung drop-off points, kung ano yung scheduled trips. Depende rin kasi yan dun sa ordinance in place ng LGU. So, yun ang isa sa mga pinag-uusapan nila ngayon. Actually, kanina yung aming personnel ng libreng sakay is pumunta sa Angeles para balangkasin kung paano yung implementasyon ng libreng sakay, and on the next coming days pupunta sila sa Olongapo para tignan kung paano din yung implementasyon doon. So pinaplansya pa po yung mga proseso, yung mga ganitong detalye. Yes, pinaprocess pa siya. Pero may monitoring din kayo na gagawin po, no, ang LTFRB just like before sa programa na ito? Actually, ang monitoring talaga is nakasalalay ngayon sa LGU. Okay. Sila yung hire ng staff para mag-monitor nitong mga libreng sakay. Sila rin yung magpapasweldo. Sila lahat. Ang sa amin lang ang LTFRB, kami yung saan amin magagaling ang pondo, kami ang magbabayad doon sa operators. So, bali joint memorandum agreement with LGU and LTFRB po.
Pero sa assessment po ninyo, attorney, gaano po ba kaganda no ang naging impact ng programa kung kaya kinakailangan itong ibalik no? Actually, kung magsisimula po ito sa February, tatagal daw hanggang July. Tama po ba? Tignan natin kung paano yung kung aabot yung budget until July. So depende yan sa magiging assessment. When it comes naman dito sa naging effect ng libreng sakay, napakalaki niyang benefits na hindi lang sa mga operators at drivers, lalong-lalo na sa commuters, no? Dito sa Region 3, yung nakaraang libreng sakay natin, ang naserbisyohan nating mga commuters is nasa 12 million. So, lalo na halos wala na silang binabayarang pamasahe. So, napakalaking tulong at savings para sa kanila. So, as much as possible, ang ahensya is gumagawa ng pamamaraan para maibalik ang libreng sakay, lalo na ngayon na ang taas ng inflation rate, mataas ang diesel. So, para naman makaluwag sa ating mga commuters is gawan natin ng paraan na mas mapalawak pa ang libreng sakay nitong 2023. For Region 3 ho ba, nakatanggap din kayo ng mga same clamor sa mga commuters? Sana nga ibalik itong libreng sakay program ng gobyerno. Yes, nakatanggap kami. Actually, nung after natapos yung ating libreng sakay 3, yung 2023 libreng sakay 4 na tayo, no? Nagkaroon kami ng survey doon sa mga commuters. 100% talagang sinabi nila sana maibalik ulit ang libreng sakay. So, sinabit namin yan sa central office ang aming assessment, ang aming survey. And eto nga, nagkaroon ng budget. Pero syempre, dahil limited, mag-initial implementation muna tayo. And darating din naman ang panahon na buong Region 3 may makikinabang talaga dito sa libreng sakay this 2023. Alright, abangan na lang po natin ang announcement mula po sa LTFRB. Pero before I let you go, attorney, baka meron po kayong karagdagang mensahe o nais ipaabot sa ating po mga manonood. Go ahead po. Yes, oo. Dito sa ating upcoming libreng sakay, para sa mga karagdagang impormasyon or kung kailan mag-i-start, you can visit our official Facebook page, LTFRB Region 3, at kung ano man po ang impormasyon na kailangan nyo malaman, naandun po lahat. So inaanyayahan ko po kayo na to follow our official Facebook page po. Yun lang po. Alright, maraming salamat po sa impormasyon at sa inyong oras, attorney. Magandang gabi po. Welcome po. Good evening. Mga kanin, Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer po ng LTFRB Region 3. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Nagpahayag ng pagtutol ang Diocese ng Balanga sa planong muling buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant na matatagpuan sa bayan ng Morong. Sa Facebook account ng the Roman Catholic Diocese of Balanga, ipinost itong January 7 ang pastoral letter ni Most Reverend Ruperto Santos BD, siya po ang Bishop ng Balanga at Episcopal Chairman ng Pontificio Colegio Filipino in Rome ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Binanggit sa sulat ni Bishop Santos ang pag-aaral ng Russia State Atomic Energy Corporation na nagsasabing imposible na ang revival nito dahil outdated na ang plantang nuklear. May mga malalaking bansa na rin umanong itinigil na ang kanilang mga nuclear power plant, ngunit bakit ito ang pilit na iginilit ng gobyerno? Hindi umano ito ang sagot sa mataas na presyo ng kuryente dahil magastos ang pagtatayo ng plantang nuklear na ipapataw din ang halaga sa mga consumer. Binigyang din sa sulat ang nuclear waste na lumhang mapanganib umano sa mga tao at sa kalikasan. Dapat umanong i-develop ng gobyerno ang malinis at renewable source of power gaya ng wind, hydro at solar power. Sa ganito mga kadahilanan, maninindigan umano ang diocese na dapat tutulan ang pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant. Tuloy-tuloy na po ang konstruksyon ng kauna-unahang Airport Express train sa bansa. Gawa na ang unang double cell box tunnel ng North-South Commuter Railway System o NSCR. Bubuuin nito ang parte ng 2.2 km tunnel na dadaan ng express train
mula Makati City patungong Clark International Airport sa Pampanga. Ayon po sa Department of Transportation, cut and cover ang ginamit na method sa pagbuo ng tunnel. Kasama dito ang sheet piling at open cut excavation ng nasa 18,000 cubic meters na lupa. Sinigurado naman ng DOTR na dekalidad na materyales ang ginagamit sa instalasyon nito. Inaasahang aabot na lamang ng 1 oras ang biyahe mula Makati patungong Clark sa oras na mabuo ang NSCR. Ang NSCR po ay pinondohan ng Japan International Cooperation Agency at Asian Development Bank. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. DHSUD nagbabala sa publiko laban sa mga peking ahente ng Pambansang Pabahay Program. Panunuhol ng violator at pangungutong ng mga enforcer maigting na babantayan ng LTO. Transport plan ng mga LGU sa Centro Luzon, kailangang tugunan ang lumalaking bilang ng mga pasahero ayon sa LTFRB Region 3. At Virology and Vaccine Institute, parang itayo sa New Clark City. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabala po ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD sa publiko laban sa mga peking impormasyon at iba pang modus na lumalabas online kaugnay ng Pambansang Pabahay Program ng pamahalaan. Sa isang mensahe, binigyang diin ng DHSUD na tanging sa lehitimong sites lamang magpasa ng aplikasyon higil sa National Housing. Bukod pa rito, pinapayuhan din ang lahat na sumangguni sa mga Local Government Unit o LGU kasama ng iba pang ahensya kung nais makakuha ng detalye sa naturang programa. Ito raw ay upang maiwasang maging biktima ng mga hindi otorisadong individual o grupo na nagpapanggap bilang ahente ng DHSUD. Kabilang sa mga ahensya ng gobyerno na maaring pagtanungan ay ang Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund,
Social Housing Finance Corporation, National Home Mortgage Finance Corporation, at National Housing Authority. Ang pambansang pabahay ay isang mass housing project ng kasalukuyang administrasyon. Layon umano nitong makapagtayo ng 1 milyong bahay kada taon para makamit ang target na 6.5 million housing unit hanggang sa taong 2028. Inaasahang magsisimula ang aktual na konstruksyon ng mga pabahay sa first semester ng 2023. Hindi lamang po traffic violation ang mahigpit na binabantayan ngayon ng Land Transportation Office kaugnay ng kaayusan sa kalsada. Pinaigting na din umano ng ahensya ang pagtugon kung may reklamo ng pangungutong ng mga enforcer at mayroon namang panunuho sa bahagi ng mga lumalabag sa batas. Si J.M. De Jesus ang may balita. Patuloy ang paalala ng Land Transportation Office Region 3 sa mga motorista na nag-aabot ng suhol tuwing uhulihin ng mga traffic enforcers dahil sa kanilang mga violations. Dapat umunong kilalanin ng mga motorista ang otoridad ng mga traffic enforcers sa tumutupad sa kanilang tungkulin. Malaki din ang tsansa na maakit ang isang enforcer kung ito ay nilapagan na ng pera. Sabi nga po natin na parati nating naririnig, we cannot correct a mistake by another mistake. Meron na nga po kayong na-violate na isang traffic rule, tapos i-correct pa natin ito ng mistake. Ang magkakaroon ng violation is not just the apprehended driver but also the LTO enforcer. This is a two-way process. One will give, one will accept. And sometimes we cannot avoid na baka ma-entice nga ang isang public officer. Kapag napatunayan na nagkaroon ng panunuhol at pagtanggap ng pera, ay mayroong mga kaukulang kaso na maaaring isampa. Magkakaroon po tayo ng two violations dyan. Una is yung bribery on the part of the public officer, yung mga law enforcement officer kapag tinanggap. Pangalawa is yung nag-o-offer. Pwede rin siyang makasuhan ng corruption of public officer. So kapag ang natsyempohan mo ay isang tuwid na public officer or law enforcement, pwede ka po niyang tanggihan at pwede ka rin po niyang ireklamo dito. And kami naman po, pwede po kaming mag-file ng criminal case. Aside from that, pwede pa pong ma-administrative case yung isang LTO enforcer, so mapapahamak po siya. Pag nalaman po namin tumanggap siya, pwede po siyang masibak sa trabaho. Kung nagkaroon ng violation ay mainam na sumunod na lamang sa tamang proseso. Pwede ring i-contest ang violation at kung mapapatunayan na mali ang panguhuli ay mapapawalang salang motorista. Ang right process is to go to the LTO enforcement, LTO, sa pinakamalapit na LTO natin sa adjudication and mag-file po kayo ng complaint. Doon, kapag walang bisa or walang tama or mali yung pagkakahuli, pwede kayong mag-contest, pwede pa pong maalis yung complaint ninyo, pwede pa pong maalis yung apprehension nyo. At least nasa right process tayo instead of having transaction sa daan kasi baka mas marami pang mapagdudulutang problem yan. Maaari din makipag-ugnayan sa LTO kung sakaling mararanasan na pangungutong ng isang enforcer. Mag-file lang po sila ng contest letter within 5 days from the time of apprehension. Written yan, pirmahan lang po nila, tapos isubmit po sa Operations Division. Tapos kapag na-receive po namin yung complaint, doon po, mag-run na yung due process of law. We are going to conduct investigation. Tapos pwede po nating mapaalis yung law enforcement officer from the position as long as meron po kaming proof. And usually, ang proof dyan is yung reklamo mismo ng tao. Kapag humarap yung tao at bibigyan niya po kami ng evidence through his testimony na talaga nangungutong to, hindi po namin binibigyan ng chance yung enforcer to go back to work kapag proven na meron siyang nagawang mali. Sa datos ng LTO Region 3 ay nasa mahigit 100 na mga violators na nahuli sa kabuuan ng Central Luzon sa unang 10 araw ng taon at wala pa naman umunong nairereklamo na nangotong sa kanilang opisina. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Nanawagan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 sa mga lokal na pamahalaan
Naplantsahin na ang kanilang local public transport route planning para tugunan ang lumalaking bilang ng mga pasahero lalo na ngayong taon kung saan inaasahan ang buong pwersang pagbubukas ng ekonomiya ng bansa. Narito po ang report. Sa kahigpitan ng health protocol noon, limitado ang bilang ng passenger capacity ng mga public transport sa bansa. Pero ngayon, punuan na. At ang matinding traffic tuwing rush hour ay isang refleksyon ng paglaki ng bilang ng mga commuter, lalo na umano ngayong taon na sinasabing full transition period para sa pagbubukas ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, aabot sa higit 11,000 mga public utility jeepney ang tumatakbo sa gitnang Luzon. Sa ganitong bulto ng mga bumabaybay sa kalsada, kailangan umanong plantsahin ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang public transport route planning. Hindi lamang ang kaginhawaan ng mga commuter ang maaampat na problema, kundi pati na rin umano ang traffic congestion. 11,851 na PUJ, number of operational units dito sa Region 3. So yan ma'am, marami talaga. Mababawasan yan sakali kung magkakaroon ng modernisation. Oo. Mababawasan to pagka nagkaroon tayo ng route rationalization, yung LPTRP. Dapat raw bigyan ng konsiderasyon sa route rationalization ng mga LGU ang lumalaking bilang ng mga commuter sa rehiyon. Interconnectivity kasi tayo tinatawag eh. So kailangan talaga ng coordination with different LGUs. Yun din ang alam kong nakikita kong kulang. Kasama rin sa route rationalization ang pagtulak ng pamahalaan sa modernization ng mass transport system sa kada probinsya. Ayon kay Rodriguez, katumbas daw kasi ng dalawang traditional na jeep ang isang modernong unit. Mababawasan ang traffic. Kasi ang isang modern jeep is katumbas siya ng 2 or 3 na traditional na jeep eh. At saka malilimit talaga yung numbers. Ngayon kasi sobrang dami talaga ng PUJs na halos nagpapatayan na sila, nag-aaway na sila sa daan for the one passenger. So, kailangan talaga natin na i-rationalize talaga ang mga routes. Sa kabilang banda, ang problema sa transportasyon ay nararamdaman din umano sa Clark Economic Zone. Mismong si CDC President Agnes VST de Veradera ang nakapuna na sanhi raw ito ng pagbagal ng lokal na turista sa economic zone. If you are inside, medyo wala kang masasakyan doon, mahirap. So how can we develop tourism? If you go to other countries, they don't need private cars and private transportation and all the tourist buses. Nandun na yun eh. Samantala, lumalabas sa pag-aaral ng The Passenger Forum na mulat ang mga Pilipinong mananakay sa problema sa mass transportation sa Pilipinas. Batay sa survey, 97% ng mga commuter ang gusto ng karagdagang mga tren. 96% naman ang naniniwalang makitid ang mga sidewalk. 93% ang nagsabing kailangan pang magtayo ng commuter protection infrastructure at 88% ang humihiling naman na magkaroon ng interconnectivity ang mga transport modes and routes. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Nakatakda ng maitayo sa New Clark City sa Kapas Tarlac ang Virology and Vaccine Institute of the Philippines o VVIP na isa sa mga prioridad na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address o SONA. Magkatambal ang Basis Conversion and Development Authority o BCDA at Department of Science and Technology o DOST para sa konstruksyon ng nasabing institute. Itatayo ito sa 5 ektaryang lupa na sakop ng National Government Administrative Center sa New Clark City. Nagkaroon na umano ng pag-uusap ukol sa mga inisyal na hakbang na gagawin gaya ng pagbabakod at pagtatayo ng access road at dormitoryo para sa Phase 1. Sa Phase 2, ang konstruksyon ng pangunahing gusali at laboratorio at iba pang pasilidad. Ang Biosafety Level 3 at 4 na gusali ng laboratorio ay itatayo sa Phase 3. Ayon po kay Sosa, ang VVIP ay isang hakbang tungo sa pagsulong ng mga kakayahan ng bansa na i-manage ang mga lumilitaw na mikrobyo o virus at sakit na dala ng mga ito. Susunod umano ang VVIP sa mga rekisito at alituntunin ng World Health Organization.
Sasailalim din umano ang VVIP sa international certification bago sila makapagsimula ng operasyon. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Kami Production, layong kalakasin sa Pampanga. At Lego Creation ng Holy Rosary Parish, 6 na taon ang ginagawa ng Angelenyo Lego Artist. Manatili na sa tutok at magbabalik. CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pang mga nangungunang balita, layo ng mga researcher mula po sa Don Honorio Ventura State University at ng Department of Science and Technology Central Luzon na mapaigting ang produksyon ng bulaklak na kanya sa Pampanga, partikular po sa bayan ng Lubao. Umaabot umano sa 30 ektaryang lupa sa bayan ng Lubao ang kasalukuyang tinataniman ng halamang kamya. Ang bulaklak nito ay ginagamit na palamuti sa mga garland o kwintas. Lumapit ang grupo sa tanggapan ni Vice Governor Lilia Pineda upang bigyan ito ng update tungkol sa proyektong ito ng GovSU at DOST. Gumagawa umano sila ng pag-aaral kung anong tamang teknolohiya para mapalakas ang produksyon sa buong taon. Kasabay nito ang pagsasaliksik ng iba pang produktong maaring maproduce gamit ang kamya, gaya ng pabango at sabon. Sa ngayon, nabibili umano ng 20 piso ang bawat bundle ng kamya na may 100 piraso. Anim na taon na ang ginugugol ng ating kabalang Lego artist para po mabuo ang kanyang ultimate creation, ang Holy Rosary Parish Church. Bagamat nasa 70% pa lamang ang natatapos, ay naipakita na nito ang halos kabuuan ng tinatawag na Pisambang Maragul sa syudad ng Angeles. Umani naman ang papuri ang kanyang obra, lalo na sa mga netizen. Silipin natin ito sa report nito. Isa sa paboritong laruan ng mga bata mula noon hanggang ngayon ay ang Lego. Mula kasi sa mga maliliit na bricks nito, maaaring makalikha ng iba't ibang figures, mapa-character man o structures. Depende sa creativity at imahinasyon ng mga bata. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang Lego hindi na lamang para sa ating mga chikiting dahil maging ang mga adult nahuhumaling na rin dito.
Isa na riyan ang ating kabalen na si Amado Pinlac na nakabase sa New Jersey, USA, na kilala ngayon sa Lego community o brick hobbyist. Kwento niya, sa kanyang kabataan, hindi niya naranasang maglaro ng Lego, ngunit nang magkaroon ng anak, nahilig daw ang mga ito sa naturang laruan. Naging bonding moment daw nilang mag-aama ang paglalaro nito hanggang umabot sa punto na bumibili na rin siya ng Lego para sa kanyang sarili. But at that time, susopan ko lang mo para mag-build ang po pang patamamyala po pang leleda na Muna niyang middle school na la, high school na la, they outgrew the toy. Because high school, as you know, there are a lot of activities that they're doing, a lot of schoolwork, these sons. So all of the Lego that they had, I started, first putting them aside and rebuilding them. Ang nakaaliw na larong ito, nagsilbi din daw stress reliever sa kanya. But my work as an IT professional is mostly mental. So in the evenings, I found it as a stress reliever to actually, build Lego. I didn't realize at that time, I was just building for myself, just the basic sets. And then I started looking at, the sets that I will buy, that I can do better than this. I can make, something better than this. So that's how I started getting into the art. Star Wars daw ang kanyang unang naging koleksyon. Matapos mahilig dito, natuklasan daw niya sa internet na maraming tulad niya ang hobby ang Lego building at sumali sa kanilang grupo. Ang tawag daw sa kanila ay Adult Fan of Lego o AFOL. Kinalaunan, ang kanyang mga Lego creations kinapture ang spotlight sa Lego social media, websites, mga libro at magazines. Nanalo din ang kanyang creations ng prizes mula sa iba't ibang international competitions. Naitampok sa mga Lego convention, public libraries, museums at Lego stores sa Amerika at sa Pilipinas. Pero sa kanyang latest creation, nasubok daw ang kanyang skills dahil higit na mas challenging ang pagbuo dito. Naisip daw ng kanyang asawa na gumawa ng Lego creations upang makilala ang kanilang bayan at ang unang pumasok sa kanyang isip ay ang Holy Rosary Parish Church o mas kilala bilang Pisamban Maragol sa Angeles City. Marami ang namangha ng i-post si Pinlac ang kanyang creation sa social media. Kuhang-kuha kasi ang bawat detalye ng simbahan na pinalilibutan ng mga ilaw at hindi rin nawala ang rosaryo sa harapan nito. Ani Pinlac, 2016 ang umpisahan daw niyang buuin ito at aminado siyang hindi naging madali ang proyekto. Kinailangan din daw niya ang kanyang pagiging engineering graduate sa kanyang Pisamban Maragol creation. Pisamban Maragol is more like classic Lego castles. So that's how I started building castles, just to learn the technique of the design, and that's really how it got started. And there are challenges to each because I want to do it right. I don't want to complete it just for the sake of completing it. So every detail that I see, from the start, like I started building it. Usually when you start a build, it can be from ground up. Inimpisan kaya kareneng tower. Kasi yung peka feature na ning Pisamban Maragol, then adwan tower. So I had to get those right first. Hindi na rin daw niya mabilang kung gaano karaming Lego brick ang kanyang nagamit. Ngunit sa kanyang pagtatansya, aabot ng mahigit 100,000 piraso ito. Ang kanya raw kasing Pisamban Maragol creation, ongoing pa rin ang construction dahil may interior din daw ito. The external structure is actually 90% complete. The back wall, the back wall of the altar, itang sacristy, that's the one that's not yet done. But I'm still building it. I already started also the interior. So some of the pictures that are being shown now and that I sent
were actually the designs of the interior. Mhm. So you can see the confessional, the whole, the pews, and all of those are intact. 6 na taon ang ginugol ni Pinlac para mabuo ang isang natatanging obra. Wala raw siyang time frame kung kailan niya ito matatapos dahil bilang artist, mahalaga sa kanya na makuha ang bawat detalye ng naturang simbahan. Samantala, may payo rin si Pinlac sa kanyang mga kapwa Lego hobbyist. You can do everything if you get your mind to it. Ang akong mantra kay Lego Hobby is build what inspires you. So even that applies even in life. So if you think that you want to do something and aspire to succeed, you just have to put your mind to it. Ako si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 705 kilometers dyan po sa may silangan ng Davao City. Samantala, northeast monsoon naman po o hanging amihan na nakakaapekto sa buong Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Visayas, Mindanao, Albay, Catanduanes, Sorsogon at Masbate, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng low pressure area o LPA. So posible po ang mga flash floods dyan at saka ang landslide. Pinag-iingat po ang lahat sa mga lugar na yan. Gayon din po sa may Cagayan Valley, Quezon, Aurora, Marinduque at natitirang bahagi ng Bicol Region. Magiging maula po ang papawirin na may mga pag-ulan. Ito po ay dulot naman ng northeast monsoon o hanging amihan. Posible rin po ang flash floods at landslide sa mga nabanggit na lugar dahil malakas din po kung minsan ang mga ulan. Ang Metro Manila po at malalabing bahagi ng Luzon, kasama na rito ang Pampanga, ay maaliwalas naman po ang magiging panahon. Bahagya hanggang kung minsan ay magiging maulap lamang po ang papawirin, may inaasahan lamang po mga pulo-pulo mga mahinang pag-ulan. Ito po ay dulot din ng northeast monsoon o amihan. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng Pilipinas. At yan ang mabalita ang nakalap ng CLTV 36 News Team. Kasama po ang bugpeso ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin po. Maraming salamat po.